Sa araw na ito, mag-upgrade at magpapalit tayo ng ating brake caliper tsaka ng ating brake master. RCB pala na E-series ang gagamitin natin. Halos 4 years mahigit na rin yung servisyo nating stock na caliper tsaka stock na brake master. Medyo napapansin ko kasi na itong nakarang araw parang humihina na yung stopping power ng mga brake natin. Kailangan maayos yung ating braking system para kampante tayo sa biyahe. Plano ko sana nung una, palitan lang yung dalawang caliper. So yan lang yung pina-install ko sana dito sa trusted nating mekaniko. Kaya lang baka hindi daw kayanin ng stock na brake master, pero sinubukan pa rin namin. After ma-install, test drive muna. Yun, hindi talaga kaya nung stock na brake master, medyo malambot yung preno natin, kaya sinama ko na rin yung pag-upgrade ng brake master. Pagkatapos ng palitan yung brake master, test drive ulit. Color black pala yung napili natin na brake master, parang katulad lang nung stock. Yun napaka-pogi Silver naman yung brake caliper natin, at yan, okay na naman.